Gusto mo? Tandaan nila? Lance, gusto mo? Tadyakan kita? Dating horrorcore, biglang nag-R&B, napaka-badass. Tong si Jasper, suddenly, nagpaka-just hush. Hangad mo mag-comeback, ako'y ruthless. Sarap mong i-backhand, sabay suplex. Sa flip top, di na binigyan ng battle to. Mayabang kasi. So, eto na yung comeback battle mo? Walang may pake! Kumusta hip-hop lovers and rap battle fanatics dyan? Welcome ulit sa channel ni Sir Banana. Huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like sa mga videos natin. Maraming salamat kaibigan. Today ay itatampok natin ang battle MC from Moro Beats. Kilala ang battle MC na ito dahil sa malakas at matikas na boses niya sa bawat battle. Malarobot na boses na pumupunit ng eardrum ng kanyang kalaban. Isa sa mga naging kontrobersyal na laban niya ay ang laban nila ni Young Wan. Ito yung laban nila sa ESC na pinabura ni Pibus dahil sa pressure mula sa King of Tagalog Rap na si Andrew. Kung gusto nyo malaman ang issue, panoorin nyo na Danji sa mga kapwa ko content creator ng rap battle. Ang tinutukoy ko na battle MC ay si Zaki. Siya ang isa sa mga battle MC na mainit ang pangalan sa ngayon. Tara samahan nyo kong panoorin ang mga highlights ng laban ni Zaki. Nabibili daw yung dangal ko. Tanginan to, nakakabuisit. Sabihin mo yan kay Emzite, Sak Maestro, tsaka sa idol mong si Six Threat. Talo na. Itaas mo yung shirt ni Arik pagtapos mo subuhin yung burat niya. Tanginan to, porket lumipat ako ng liga. Gusto mo lang naman sumipsip kay Enigma. Obvious naman. Kung totoong loyal ka sa sarili mong liga, dapat sa Motus ka lang. Ang bubo nito, putang ina. Ang tanga-tanga mo! Isa pa, ang tanga-tanga mo! Tapos, bagong liga. Sobrang solid na mga match-ups. Phoebus, grabe ka. Unang salang ko pa lang, tinapat mo ako agad dito kay Senior Aguila. Sobrang daming kamuka nitong bonjing na batak. Puta, kamuka niya rin, pati yung Boy Scout doon sa app. Kamuka niya rin, pati si G. Romano. Nung nag-addict at nasa terminal na siya ng aeroplano. Hindi yan hoax, malinaw evidence. Kamukha niya rin pati yung North Korean president. Alam niyo kung bakit ang dami niyang kamukha? Well, isa yang symptom. Ganyan talaga magkaka-look-alike mga may Down syndrome! Si Poison 13, angat na sa buhay, financially stable, kaya maraming naiinspira. Mahusay mag-budget, wala siyang expenses, kasi palaging nakikitira. Booking na ang galawan sa kaibigan kukunik. Sleepover lang usapan, biglang di na uuwi. Isipin mo yon, maangas kang battler, may malawak na fanbase, napakadami mo ng bars pero wala kang apartment. Di mo pa na-experience magka-landlord. Walang dignidad na fake MC, kaya iba ibig sabihin pag sinabi kong you're living in my head, rent-free. Sa 3GM, Ang lalim ng dimple, singlalim ng sinkhole, humpak na makapal muka, sarap basagin ng cheekbone. Ba't ba ganyan yung pisngi mo, ha? Hindi ba ma-adjust? Baka isipin nyo mapanghusga at sa appearance ng judge, pero hindi nyo ako mapapaniwala na hindi yan nagda-drugs. Kung si EJ Power hinangad mag-champion sa una niyang pagsalang, eto naman nagsalang muna.
Kung si EJ Power hinangad mag-champion, sa una niyang pagsalang, eto naman nagsalang muna bago siya mag-champion. Whole day, smoke sa foil. Kaya siya naging wordplay, mongoloid. Sabi nito, mga setups mo sobrang haba at yung buwisit pakinggan. Kahit padaan mo yan sa magandang flow, feelers pa rin yan. Mga angles ko, new shit. Mga bago to lahat. Wala nang squatting, parang namatay kayo lahat. Mixed martial artist ka daw, pero weak ka pa rin. Wabol to sa straight ko na punch kasi mahina ang chin. Baka nga sa feint ko pa lang bigla tong himatayin. Tara sa octagon, take down kita sabay triangle, ikay walang escape. Paano ka sa akin makikipag-square kung ikaw ay out of shape? Ngayong gabi, makikita nyo kung paano ma-destroy tong unemployed na Chinese boy. Pamilyar ba kayo sa holo rhymes? Yan yung stilong pinauso ng mga homo guys na mahilig. Pamilyar ba kayo sa holo rhymes? Yan yung stilong pinauso ng mga homo guys na mahilig magpa-sodomize. Sabi niya kay Sayad, kaya bugbog, bas-bas, napasad-sad, napakud-kud. What the fuck? Tang-ina, Lance, galing mo naman. Lance, kaya rin yon gawin ni Badang. Tapos, meron pa. Dapat sa motos ka lang. Tsaka, wag mo kong idamay sa mga politika nyo sa battle rap. Binabanggit mo pa sa kada round. Ang trabaho ko, mambadibag, kuha TF, tapos bounce. Tangin ng PSP! Alam mo sa PSP, binabanggit mo, di pinopromote mo din, tanga! PSP ng PSP, tanginan to, nakakaumay. Alam ko, gets na ni Arik yon kasi parehas lang kaming may anak ng binubuhay. Tanginan to, humpak panay kuda, padederechuin kay Lord. Ganyan muka ni Fukuda nung siya ay 17 years old. Araw-araw yan palo. Yung bisyo niya uungkatin. Second ahon niya na to, yung pisngin niya lubog pa rin. Akala mo marami nag-aabang sa comeback mo? Asa ka naman! Mas marami pang nag-aabang sa comeback ni Badang! Gusto kong ipaintindi kahit mainis o marindi, Lance, wala nang may pake kung bumalik ka o hindi. Nung early days mo sa flip top, dang, namamangha ako noon kapag napapanood. Ako'y kinakabahan pa. Sobrang angas mo noon kapag nakakatungtong. Kaya inaabangan ka. Ni Sherman! Nung kinumpronta, nakaramdam ng grabing fright. Yung lanseta tumupi na parang pocket knife. Sagad sa kaduwagan, panay papampam lang sa FB friends. Lanseta ka pa naman, pero walang alam sa self-defense. Sabi nito, sa cycle ng mga Bisaya, buy ka ngayon. Buy ka ngayon. Ganun ba mga lines ng kampyon? Nung sinusulat mo yung 30, high ka ba nun? Kinukumplika mga detalye, daming palamuti para hindi maungusan. Para tong tropang mangangamusta muna tapos bandang huli mangungutang. Alam niyo kung bakit puro to wordplay na mahina? Nahuli ko agad ang method. Sa evolution ng flip top, si Unico kanyang ancestor. Unang dinig ko, inakalang mabusisit maproseso. Naging bitch rin katagalan ng gigil trip na sa duelo. Misleading mga bara panay pilit sa konsepto, tas yung meaning di mahana parang missing sa bungero. Sa kaya yes, pinakawak, wag ang feeling na important. Member, kahit pagamitin mo yung slack, mananatili kang informal. Settler! Gestures na
sobrang okay, ang sarap i-uppercut. Magdamag yan, magwo-wordplay, sabay magpapapenlock. Predictable ang angles ni Bugok. Yan ang insight ko. Sasabihin ako'y galing sa loob. Panay inside jokes. Pustahan mga baon yan, puro wordplay na pilit. Si Zaki matangkad, pero pang duwende kanyang utak. 2 beses kang sinwerte. Tawag doon ay tulak. Fuck that shit! You never fail to annoy! Atake ko'y diretso kay boys! Slant yung mga rhymes pero straight to the point! Mga holo versus slant, di na surprise yung difference. Slant rhymes ko unpredictable, yung holo rhymes mo meaningless. Puro yan wordplay na komplikado, king ina, banges. Tapos yung reaksyon ng tao, kahit di nila na-gets. Gagawin niyang komplikado at nakakalito, pasikat lang tong bata. Tapos pag hindi niyo nag-gets, ang tingin sa inyo, mahina pang unawa. Yung estilo mo, boring, OA ang corny niyan. Lamang ka lang ng onting wordplay kay OG1. Di niyo tanggap? Ako'y mahangin. Saksak niyo sa dibdib niyo. Bagong disenyo ng lansit, tatatak niyo sa isip niyo. Yay! Laging laman ng berso niya yon. Paano ka tatatak sa isip kung di ka naman memorable? Gusto mo? Career ko ay nag-grow because I rise to the occasion. Si Poison 39 nag-grow kasi malakas mag-rise sa occasion. Annoying yung itsura, sarap tarakan sa ribcage. Nasobrahan sa calorie intake, kaya yung body type parang pinagsamang Badang tsaka Lil Wayne. Nung interview, tinawag akong bata netong punggok na ugly face. Ako pa yung bata, yung mga references mo sa laban, puro lang anime. Anime bars, sa kanya yun yung mature. Pyesa na quality. Ganyan siya kasi pang 13 years old. Yung mental capacity. Tingin mo sa akin, bata? I'll beat you ass, fool. Batang solid mangulata. Kid ko la, fool. Tinawag mo akong bata, pero ikaw yung nilililang ng babae. Tinawag mo akong bata, pero si Shernan pinagtitripan ka lang palagi. Tinawag mo akong bata, pero ikaw yung madramat iyakin. Ngayon, tanong ko sa'yo, Marco, sinong bata sa atin?